It's time for SPG. As in, super. Pagner. Secret. File. Hindi niya raw sinasadyang maputukan ako. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Kiana. Salamat nga pala dahil nabasa nyo ni Nick Pack na Boy nung nakarang Biyernes ang kwento namin ng partner kong si Aldwin. At eto ako, sumusulat uli sa inyo. Dahil nitong buwan lang na ito, ay nalasing na naman si Aldwin. Oo, DJ Rocky. Nilabas niya ulit ang English dictionary niya. Pero wala nang fireworks display na naganap. Dahil tapos na ang bagong taon. Ibang klaseng putukan ang nangyari. At eto nga, ang karugtong ng aking SPG, as in super Pagner secret file. Kung naaalala ninyo, sa una kong kwento, ay medyo nagtampo ako kay Aldwin noong New Year's Eve dahil hindi siya nagpigil sa kanyang sariling kalasingan. At kung ano-anong Ingles ang hindi niya sinasadyang maiputok sa akin. Napasubo tuloy ako sa Inglisan kahit medyo nakakahiya. Dahil sa lakas ng tama niya, nauwi ang lahat sa pag-showcase niya sa akin ng kanyang brown banana. Na nagmistulang fireworks display kasabay ng New Year. Sinabi rin niya nga sa New Year's resolution niya ay oral support ang ipinapangako niya sa akin. Noong nahimasmasan siya, sabi ko, moral and financial support lang. Sapat na para sa akin. Umoo naman siya at masaya na rin kaming umuwi dito sa Maynila para bumalik sa trabaho at sa realidad ng buhay. Ilang buwan din ang lumipas. Nitong Setyembre lang ay nagkayayaan ang mga katrabaho ni Aldwin ng night out. Imbitado rin ang kanya-kanyang mga jowa at asawa. Kaya syempre, hindi ako nagpahuling. Sumama ako at tumikim ng konting ladies drink. Pero ngayon, mas binantayan ko na si Aldwin. Hindi dahil baka masobrahan ng inom, kundi dahil baka masobrahan na ng kaka-English. Ikaw ba naman ang maputukan ng mga English niya? Hindi ka rin ba magno-nosebleed? So eto na nga.
Naubos ang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na grande ng beer. At unti-unti nang nagbalagtasan sa Ingles itong si Aldrin. Ako naman ay panay ang awat sa kanya sa tuwing nauubos nila ang isang bote. Bubuksan na sana nila ang ikapatong grande nang bigla akong kausapin na naman ni Aldwin sa English at ang sabi niya ay, Kiana, my loves, I am not drunk ha? I want you to know how much I love you from the bottom of my heart to the top of my head. My love will last forever. Mwah, mwah. Sweeten naman itong si Aldwin. At dahil ayoko siyang ipahiya, lalo na't katrabaho niya ang mga kasama niya, sumagot ako ng malaliriks na kakanta kagaya nung una. Kahit nakakahiya ng kaunti, sabi ko, I know, Aldwin, that you will love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend, or hope that I will be. As expected, naghiyawan ang buong grupo. At lasingan mo pa, baby. Sumagot si Aldwin pabalik. My loves, you were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. At naghiyawan sila lahat! Kantsaw dito, palakpakan doon at rumesbak naman ako. At ang sabi ko, I know that, Aldwin, but there's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart you can trust. Boom! Sabi ng buong grupo. At humirit sila at ang sabi nila, sasagot na yan! Sasagot na yan! At sumagot nga si Aldwin. At ang sabi niya ay, I will not waste your trust. The only trust that I will waste is the one that we buy from the convenience store. Nang sinabi niya yun. At nang sabihin niya yun, uy, ako na yun, linya ko yung sabihin yun. At nang sabihin niya yun, nagsihiyawan ng malakas ang lahat. Mas lalo pang tumindi ang palakpakan. Hindi ko na sila makontrol. At hindi nagtagal sinaway ko na si Aldwin. At ang sabi ko, Aldwin, that's enough. Stop saying you're not drunk. You are drunk. Let's go home. Guys, iuwi ko na to. At buti na lang, naintindihan ako ng mga kasamahan niya. Tinulungan nila kaming sumakay ng taxi pa uwi. At habang nasa taxi kami pa simpleng nagsalita itong si Aldwin at ang sabi niya sa akin, My loves, let's get wet tonight. Sagot ko kay Aldwin, Huy! Nakakahiya ka. Narinig ka ni Manong Chuper. Anong wet ka? Uwi na tayo, lasing ka na. Mamaya ka na magpakita ng kung ano man dyan. Tingnan mo, baka magpakita ka na naman ng brown sugar mo. Magbebenta ka na naman habang lasing. DJ Rocky, sinabi ko na lang na yun dahil ayokong masabi ni Aldwin yung brown banana na nabanggit niya noong New Year. Nakakaya kay Manong kung sakaling marinig niya. Pero kahit ano pang pagpipigil ang gagawin ko, wala talagang kapreno-preno ang bunganga ni Aldwin at ang sabi niya, You mean brown banana, my loves? I will put brown sugar in my brown banana so it will be yummy for you. Ay naku, Aldwin, laglagan na ba ite? Sinaway ko siya. Aldwin, shut up ka nga. Nakakahiya kay Manong driver, oh. At sumagot si Aldwin ng, Oh, I am sorry, Mr. Driver. I didn't mean it. All I want to tell my loves is that I want to get wet with her. I have a big water gun.
Water gun? Binara ko si Aldwin. Hay, Aldwin, hindi natin gagamitin dito yung water gun mo. Manong, pakibilisan nga, mamaya magsuka pa rito tong boyfriend ko. Sa sobrang hiya, di na lang ako umimik habang nasa biyahe. At kitang-kita ko pa naman ang pagpipigil ng tawa noong taxi driver. At pagkarating namin sa apartment ni Aldwin, hinatid ko agad siya sa kwarto niya. Inihiga ko agad siya at dahan-dahan kong hinubad ang pang-itaas niya para makahinga siya ng maayos. Akala ko nga tulog na siya pero nagsalita pa siya. Wait lang, tindihan mo yung lasing mo ha. Sabi niya, My loves, I need to show you something. I want you to look at my water gun. Down there, it's loaded with nutrients and the water inside will make you happy and full of nutrition. Pumalag ako! Sabi ko, Aldwin, tama na. Lupay-pay na yung water gun mo. Mukha na yung ice water, yung paubos na. Pero sumagot pa rin ang makulit na si Aldwin at ang sabi ay, My loves, the water inside my water gun is holy. Come, let us sprinkle and have some fun. Pagkatapos noon binuksan niya ang pantalon niya para sana kunin daw ang water gun at iputok ito sa akin. Pero ang nangyari, iba ang pumutok. Sa sobrang kalasingan niya, ipinutok niya sa akin ang bulto-bultong pulutan na nilamon niya kanina. Na may kasama pang beer. At yun na nga, DJ Rocky. Iyak! Sinukahan ako sa mukha nitong kumag na to. Akala ko hindi nasasagot pero may huling hirit pa si Aldwin at ang sabi, Oh, sorry. Hey, what's that? Look over there. There's a shrimp in my dudu. My loves. Pagkatapos nahiga uli si Aldwin at tuluyan na siyang nakatulog. Ako naman, nagpunta sa banyo, naghilamos at nagpalit ng damit. At sa pagtulog ni Aldwin, tinabihan ko siya, doon muna ako tumuloy. Hindi ko na muna iniwan dahil nag-aalala ako. Baka mapano kung mag-isa lang siya. Pagtabi ko sa kanya sa kama, medyo nagulat ako nang niyakap niya ako at binulungan. Sa tenga ng, Kiana, my loves, I love you. Ikaw lang, yun ang... At yun nga, ang paputok na pumawi ng inis ko kay Aldwin. Ang pagputok ng kanyang loyalty at pagmamahal sa akin. Bumalik na siya ng mahimbing sa kanyang tulog pero ako, hindi na ako dinapuan ng antok. Oo, kinilig ako doon kaya naisip ko tuloy di bali ng Inglesero ang jowa ko kapag nalalasing. Basta't totoong nagmamahal naman sa akin ang lagi kong kapiling. DJ Rocky, buti na lang, hindi niya na iputok ang water gun niya. Dahil alam kong hindi niya kakayanin sa lagay na yun. Mamaya, yung water gun niya baka maging kasing liit na lang ng Pokemon na si Squirtle. Sayang kung hindi nito kakayaning mag-evolve. Hindi ito gagana. Pero sa kabila ng eksanahan namin ni Aldwin, masaya ako. Hindi siya sa akin nagloloko. Kahit pala inom siya, ako pa rin ang bukang bibig niya at ang nilalaman ng puso niya. Tanggap ko naman na paminsan-minsan, tinotopak ang partner ko. Lalo na kung nakakainom. Gayunpaman, siya pa rin ang mahal ko. Salamat ulit DJ Rocky sa pagbabasa ng karugtong ng kwento namin ni Aldwin. At kung bibigyan uli ng pagkakataon, susulatan ko kayo ng part 3. Sakaling may maganap uli na bonggang-bongga. Huwag niyo sana kaming pagsawa ang pakinggan. Hanggang sa muli, DJ Rocky. Muli, ako si Kiana. At ito, ang aking SPG. As in, Super Bacchanal Secret File.